growth. The goal of the Christian is nothing less than the likeness, being in the likeness of Christ. So there you have it. In the first minute of my message, nandoon na po ang ibig sabihin ng layunin natin sa lupang ito. Not to earn money, not to be a manager, not to go around the world, not to be a millionaire or billionaire, zillionaire, whatever you want, but to be in the likeness of Christ. Are you listening to me? Being like Christ. That is the goal of every Christian. Knowing that we are Christians. Obviously, gusto ng Panginoon na tayo maging katulad ni Kristo. The Christian life, mga kapatid, is not going somewhere, or is going somewhere, asking the question in the day's end, am I further on? Kung ikaw Kristiyano, mga kapatid, ganyan ang tatanong mo pagka dumidilim na. Sa araw na ito, ako ba'y bumusad sa aking paglilingkod sa Panginoon? Because we have a goal. And as Christians, whether you belong to another denomination or you belong to another religion for that matter, one goal is to be like Christ. Hallelujah. Number two, in the Christian life, sa buhay Kristiyano, we have an inspiration. Pag ikaw Kristiyanong tunay, meron kang speed, inspirasyon. Sinabi po mga kapatid sa Bible, we have thought of unseen cloud of witness. Sa Tagalog, nagkugkog tayo ng malaking bilang ng saksi. Someone is watching you. Someone is watching over you. Maybe you know them as angels, my guardian angel. But in this verse, it means Christians of before. Mga naunang mananampalataya na nauna sa atin, nagmamatsyag sa kilos ng mga mananampalataya habang tayo ay nabubuhay sa lupang ito. Somebody is looking at you. Somebody is watching your every move. And the Bible says, witnesses, mga saksi. In fact, these same witnesses are witnesses in the double sense. Dalawang beses naging witness o saksi itong mga taong ito. Una, naging saksi sila sa kaligtasan na ibinigay ng Diyos sa kanila, kaya nga sila naligtas na. Tumakbo sila. At ang goal nila, tulad natin, to be like Christ. And when they died in the Lord, they went to be with the Lord in heaven. So that's witness number one. But number two, they become witness of believers like you and me. You may not know it, but they are looking and watching our every move. Mga saksi na nanonood sa atin, mga kapatid. And mga kapatid, the Christian is like a runner in some crowded stadium. As he presses on, the crowd looks at him, and the crowd looking down are those who have already won the crown. Yung mga nakaupo sa stadium ngayon, mga kapatid, na ang Kristiyano ay imaginary na tumatakbo sa isang takbuhin na itinalaga ng Diyos sa kanya. Yung mga nanonood sa paligid, yun na yung mga Kristiyanong namatay na, pero namatay na tapat sa Panginoon. Sila ang nanonood doon sa mga buhay ng mga mananampalataya ngayon. If they are doing what they are called to do. To be like Christ and to run what? The race of life. Palakpakan natin yun. Nakatapos na at nakatanggap na ng gantimpala itong mga nauna sa atin. Nanonood sila sa atin lahat. They're sitting somewhere, mga kapatid,
Who want to be an actor, an actress here? Gusto mo ba maging artista sa pinalakang tabing? Tinignan mo ang salamin, sasabihin mo, walang debate. Pwede. Sino nagsabi? Says who? Me. But when you are an actor, and you're acting a piece in a particular show, maybe auditioning for a piece, you are doing your best, especially when the director or the master artists are present in the audience. Am I right? Sino dito basketball player? Hindi ko na sinabi mga professional, wag na lang. Lahat tayo mga kapatid, mga kalalakihan dito. Meron nga mga kapatid yung Olympics na nakaraan. Isa pong lalaki mga kapatid, meron pong nanonood sa kanya ron na kanyang sweetheart. Plano niya po ito maging asawa. Pero meron na pong usapan mga kapatid na kailangan umabot siya sa MVP. Kung hindi, magkakaroon na mapupurnada yung plano ng pag-propose mga kapatid. Alam niyo, you marry me, mga gano'n, purnada. Kailangan mapakita niya yung the best game niya. Aba, lahat po ng right. Pagkakanan mo po mga kapatid, pasahan niyo siya. Pag-layout na siguradong pasok. Nabilang ko mga ilang sablay rin. Pero halos lahat pasok, nakakapagtaka. He is really doing his best because somebody close to his heart is watching. Ang nasiko na, kumilako na, pero takbo pa rin, takbo parang wala, okay lang. Hanggang sabi mga kapatid nung hurado, calling the MVP. Aba, medyo nagulat pa kunwari, siya pala mga kapatid, pagpunta sa harapan, praise God. Aba, may plano pala, may plano. Lumuhod bigla doon sa isang magandang babae. Will you marry me? Oh, hallelujah, praise God. Yung mga taga-ibang church, mga kapatid, sila yung humihiyaw. Sila yung parang gusto sana na. You do your best. If somebody special to you is watching, right? There was a player in the Golden State Warriors. Bago po siya maglaro, hinahalikan niya ang kanyang mami. Hinahalikan niya. Sa palagay mo, nung hinalikan niya, sige bahala na, wawala na ako dito. Hindi, di ba? He will do his best. And he did his best. 1-0. Pastor, ako, kaparis ako, huwag mong ginaganyan, ha? May pag-asa pa kayo? May pag-asa pa sila pala. Di pala pasali rin. Kasi mga kapatid, rain or shine po ako. Pastor, bakit ka ganyan? Nag-a-advertise ka sa church. Bakit hindi? Rain or shine po yung pintura rito. Sila nagpadala rito ng libreng pintura. Pagpalain ng Lord ang rain or shine. Sana mag-start ito. Tama na. Hindi tayo nag-uusap ng PBA dito. Ang pinag-uusapan natin paano maging Kristiyano. May goal ka at meron kang takbo. Meaning to say, you do your best. Isang atleta mga kapatid, tumatakbo sa stadium, kasama doon sa nanonood, mga Olympic legends, mga alamat. Alam niyo mga kapatid, doon po sa burol ni Sister Joy, ang mga alamat ng mga manggagawa ng Diyos naroon. Nandun si Pastor Louie, nandun si Bishop Tony, ating ulo sa gawain na ito. Superintendent of the UPC is there. Legends, mga kapatid. At pagka ikaw ang inanyayahan magsalita ron, di ba yung the best talaga na alam mong sasabihin ang ilalabas mo? Kasi mga hindi basta-basta itong mga tao ito. Ganun din sa Olympic Games. Yung mga legend na mga kampo, nakaupo, tapos ikaw tatakbo, tapos hindi mo bibigay ang best mo. Ganon din sa buhay Kristiyano. Pagka ikaw ay nabubuhay na ikaw ay mananampalataya ng Lord, don't ever think that no one is looking at you. Somebody is looking at you. The Christians of before are witnesses watching over us, watching every move. Na sana mga kapatid makita nila na yung kanilang ibinuhos na buhay dati. Some of the Christians died for the faith, you know.
Hindi katulad natin ngayon. We don't feel like going to church, then so what? But in the olden times, they have to travel far and wide just to reach a fellowship. They have to hide their Bibles because if they get caught, they can be in prison forever or in their lifetime. And here you are, the problem that you have is medyo mainit lang. Pero I tell you, if the money comes in and we find that the collection is already reaching reasonable levels, don't be surprised na yung aircon natin, nakahantay na lingkod sa Lord, bubuksan na natin yan. Bubuksan na natin yan, mga kapatid. Please. Buksan na. Bubuksan na po yan. But show me the money. Oh yes. Someone has to pay the bills. Wala na ganyan. Sino magbabayad ng kapitbahay? Tayo. You want the aircon to be open? Now show me the money. Give to the Lord. Amen? Amen? Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Parang humina ang palakpak. Imagine, while you were there in school, you did not notice that Moses is looking at you. What will my child do? There is Joshua. There is David, King David. Those legends in the Bible are our audience. How about those that are new, like Jim Elliot? Jim Elliot, the missionary, got killed by Oka Indians. Binigay niya ang kanyang buhay. At instead na yung kanyang mga kamag-anak magwala, magalit, ay pumunta rin doon sa lugar na yun at pagpatuloy yung sinimulan na gawain ng missionary. Ngayon mga kapatid, yung pumatay sa taong Jim Elliot, yun pa ang nagbaptize sa anak ni Jim Elliot sa lugar na yun. Are you listening to me? Tuloy-tuloy. Why? Because we have to excel. Because we have a cloud of witness watching over us. Imagine Corrie ten Boom watching over us. Imagine my favorite, Martin Burnham, who died somewhere in Mindanao, doing the work the Filipinos should be doing. He died for the gospel. He's one of those watching over us. Praise God. He's looking at the Filipinos. What will these people do in their race and go for the Lord? In fact, I can include Sister Joy Galimit, part of those watching us already. Isa na po siya na dati, pag kami anniversary, sumasama sa kanyang asawa. Nagpipreach ang kanyang asawang bishop at siya ay nakaupo dyan. Literal na kasama natin. But the Lord took her, and put her by His side. And now, she is looking at us. And I pray that when they see us, they will not be disappointed. They will see us doing the work that the Lord has prepared for you. You and me. Hallelujah. Praise God. Someone is looking at you. Namatayan po ang asawa ng ating bishop. Isa po sa malungkot na panahon ang dinadaanan ng ating obispo po sa ating church. At doon po sa, I think, second or is it the first or second night of the vigil of Sister Joy, no less than Pastor Louis Santos of the To God Be the Glory Fellowship was on hand to be speaker. At ang sabi niya, Pastor Tony,
huwag kang sumuko sa Panginoon. Huwag kang sumuko sa Panginoon. Dahil ako ay nakatingin sa iyo. Pag ikaw sumuko, baka ako sumuko na rin. Huwag kang susuko, Bishop. Huwag kang susuko, Bishop. Nakatingin ako sa iyo. Napakabilis na sumuko. Mawala ka ng asawa, mawalan ka ng katuwang sa buhay, maaaring natutokso na ang ating bishop. Pero yung anak niya sa Panginoon, si Pastor Louie, ang siyang ginamit ng Lord, tayo huwag kang umatras. Kapag umatras ka, baka ako umatras din. And knowing that Bishop Tony or Bishop Louie has a mega church, everybody say mega church. Yung Cuneta, Astrodome, or ano yan? Yung sa, is it Cuneta in Pasay? Napupuno po nila yun sa dami po ng mga mananampalataya na pinangungunahan ni Pastor Louie. Ano sabi niya? Na pinanonood kita, Bishop Tony. Huwag kang maatras. Kaya ang pastor ninyo, mga kapatid, nakatingin rin ako sa mga leaders ko. Kung si Bishop, wala naman kung hanap buhay, ay nakaraos, nakabayad ng buo sa hospital ng kanyang asawa at nailibing ng malulhati ang kanyang asawa na nagtulong-tulong ang mga kapatiran, tunay na totoo ang sabi ng Biblia. Who feeds the sparrow? Who make lilies? Who give lilies life? Is the one who holds tomorrow no less than God Himself. Tumayo ang Bishop Louie matapos magsalita si Pastor Louie dahil wala naman halos kayo magpunta sa lamay. Ang sabi naman ni Bishop, represent the Lord properly. Don't misrepresent the Lord. If we are Christians, we better present the Lord to the world properly. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Number 3. In the Christian life, we have a handicap. Meron tayong kagahulan. Meron tayong kahinaan. We have a handicap. That means, mga kapatid, hallelujah, if we are encircled by the greatness of the past, meaning to say we have David who went before us, no less than the people, Paul, Peter, yung mga matitinding tao, mga legends of the Bible na una sa atin, what glory. But how about our limitations? We have a lot of limitations. We have weaknesses. Though we don't have to say we're weak. Because if the body hears that we declare weakness, sometimes the body fulfill those weaknesses. So don't allow the ear to hear your weakness, though you know that you have a weakness. Kalabanin mo yung weakness na yan. Itapon mo yan, mga kapatid, tulad ng isang runner. Siya ba'y tatakbo na kasama niya yung mga damit na hindi naman niya dapat suot-suot? Di ba tinatanggal niya yung kanyang mga jogging pants at yung kanyang para bago tumakbo? Saan kayo nakakita aakyat ng bundok, dala-dala niya lahat ng paborito niyang bagay galing sa bahay at nakalagay sa backpack niya yung kanyang Android, ano pa mga kayong mga babae. I saw a Miss Universe contestant from Thailand, is it? Ang daming bagahe! Ganyan ba kayong mga babae? I can count probably 20. Ilang araw ba siya sa Pilipinas? Buti na lang malapit ang Thailand. Paano kung galing siya sa Africa? Ganun karami yung bagahe niya. Ang hirap nun. Ang sabi nga, if you want to travel far, you better travel light. Do you agree with me?
mas malayo kang pupuntahan, eh, kunti lang ang dadalhin mo, basta may pagkain doon, okay na. Pero hindi naman lahat. Pati yung paborito mong aso, dadalhin sa sukbot mo, hindi mo dadalhin yun. Aakyat ka ng Mount Everest, dala mo yung Manila plywood, lahat kasama mo, gagawa ka ng bahay doon. Hindi, iwanan mo yun. Very essential, at aakyat ka. Everybody say amen. Ano yung ibig sabihin ito? Sa buhay ng tao, kailangan magtapon ka rin ng basura mo. You know what's beautiful about Sister Joy? Siya ang babae na hindi maganon. Ang sabi nila, weak. Walang masabi, walang alam. Empty ka. No. A silent person is one of the most disciplined person I can ever know. Great control of temptation to speak out was definitely controlled by the discipline of being quiet. Para itong matinding energy na sinupress para wag makasakit ng damdamin ng tao. Ilan sa inyo, kung tatanungin ko, ano bang nangyari dyan doon sa hotel na nasunog? Ano nangyari? Ganito yan, ganito. Lahat tayo naging reporter na. Do you know the facts? Do you know what happened? 24/7? The answer is no. But when you're asked, what do you know about it? Ganito yan, ganito. Aba, pagkating na may mukha, parang totoo sinasabi, parang parang siya nandoon. Be careful. Maraming churches nakakasira, mga kapatid, nagkakaroon ng intrigahan. Because they know just 1% of the story. But when they go to the church, don't you know? Blah, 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 blah. Oh my goodness, parang ang galing na scriptwriter. Siya nang pumuno ng mga hindi niya alam. Obviously, malayo na sa katotohanan. Palakpakan natin, mga kapatid. We have a handicap. Meron tayong pagkukulang. At dapat nating itapon yung mga habits na pangit. Habits or kasiyahan na dati ikaw ay pumupunta ron, pero dahil kayo nananampalataya at dahil gusto mong sumunod sa Lord, lumalayo ka na. Alam mo, pagka ikaw sumama dyan, mga kapatid, malaking porsyento baka mainom mo yung inumin nila na iba't ibang kulay. At alam mo, pagka ininom mo yan, madudulin ka. Maano ka, parang pupunta ka sa langit na alam mo, paglagpak mo sa lupa, bad trip ang kalalabasan. At minsan pagka makainom ka naman ng isang kulay na tabletas, parang hindi mo malaman kung anong mangyayari sa'yo, parang sandi po tayo. Alam mo ang weakness mo, ano gagawin mo? Tapon mo. Share it off! Tingnan mo yung ahas. Pag matatakot ka yung pala balat niya, nagtanggal siya ng balat kasi lumalaki siya. Balat lang pala, hindi siya ahas talaga. Yung ahas nagtago na, pero yung balat niya nagtinago. Bakit ganon? Kasi kasama yun sa paglago niya, paglaki niya. Tingnan yung Kermit Crab. Yung Kermit Crab, meron nga dito, sabi ko, mga kapatid kayo naman punta dito sa ating youth, kumuha kayo ng shell tapos lalagyan natin ang pangalan. First time, kasama natin na Sister Vanity, I think 20 plus, nakalagay sa maliit na baon, representing those who attended. 20 plus. Don't you know how many? Itong second? 40. So, ang dami. Itong sister natin isa, kumuha ng sili. Merong sumisipit doon. Hindi. Sabi ko, kasi lalagyan natin ng pangalan. May nakatira ka doon sa shell. Ang sistema pala niyan, synchronize. Magtatabi-tabi sila, mga kapatid, itong mga Kermit the Crab, na pagka magpapalit yung malaki na, makakakuha sila ng bakanteng shell. Pagpasok nun, yung isa naman na nawala ng shell, pagka-replacement sila. So, ganun sila, mga kapatid. They discard their old shell as they, grow. So, kung ikaw tatakbo sa Lord, kung alam mo, may bisyo ka, tanggalin mo yan.
Of course, kailangan ng tulong ng Lord, pero kailangan may willpower ka magsimula sa'yo. At sabihin mo, kaya, alang-alang sa Panginoon. Mawala itong pangit na ugali ito. Mawala itong bisyo ito. Mawala itong mga kaibigan na bagamat kaibigan sila, pero kung magpapatuloy ang maging kaibigan nila, baka mapasama ako. Birds of the same feathers flock together. Pagkakatabi mo mga manok, KFC po yan. Kristiyano, oh, I will pray. Awat natin kanina. And I will soar with you. Your spirit leads me on. Soar like an eagle. Ayan ang Kristiyano. A Christian is not a chicken. Sabi mo sa katabi mo, hindi tayo manok. Eagle ka! Eagle ako. Oh, me? Yes, you. Ang eagle, pag may bagyo, lumilipad siya dun sa taas ng bagyo. Hindi siya naaapektuhan. Wala siyang problema. Lumilipad-lipad siya over the storm. Hindi siya dun sa storm. Eh, iba. Yung mga ibang migratory bird na nadali ng bagyo. Mga pigeon, mga kung ano-ano. Dala ng bagyo. Namamatay yung iba. Eh, yung eagle marunong, matalino. Kasi alam niya, meron siyang takbuhin. Meron siyang iparin para sa Panginoon. Palapakan natin ang Panginoon. Kailangan matanggap yung mga pabigat na pumipigil sa ating pagtakbong diretso sa ating Panginoon. At tulad ng isang mananakbo na tinanggal niya ang kanyang suot na track jacket o mga tinatawag na mga jogging pants. At pagka ito tinanggal niya, tsaka siya tatakbo na mabilis. Some of us need the help of the Lord, especially for weaknesses that we know the Lord should intervene for us to shed off. Number 4, in the Christian life, we have means. Meron tayong pamamaraan. Pamamaraan para maging tuloy-tuloy ang ating pagtakbo. Steadfast endurance. Everybody say steadfast? Endurance. Sa Tagalog, matatag na pagtitiis o yung matatagalan. Niya ang pag-marcha at pagsunod sa Diyos. The word hupomone, which does not mean patience to be idle, o masyado kang papasensyoso, naghihintay ka na lang ng swerte pumasok sa buhay mo. No. The patience or hupomone means patience which masters weakness. Alam mo may weakness, pero meron kang endurance. Alam mo na may takbuhin ka. Kaya kung meron bibisita sa iyo ng mga pagsusuko, simula pa lang na darating sa iyo, tinipigilan mo na. Hindi mo na tinatanggap. Bakit? Meron kang takbuhin. Pag sinabi ba, Brad, kasama ka sa Olympic. Salamat ha. O sige, mag-ensayo ka na. Ay naku, hindi na ako makapunta. Bakit? Umuulan eh. Walang budget eh. This is the Olympics, ladies and gentlemen. If you need to, dig deep for budget yourself para makapunta ka sa Olympics, you train yourself, you find yourself a coach, etc. Are you listening to me? Hindi mo sasabihin dahil maliit na dahilan ay aatas ka na, kundi meron kang endurance, meron kang lakas na pagtitiis at kaya mong harapin ang mga maliliit na pagsusuko. Sino dito? Sinubukan, susuko na agad. Sino dito? Nandiligaw ng isang magandang sister. Tinabihan ng sister, I don't like you. You're not my type. Para siyang makahiya. Paano mo siya mapapa-oo kung sumusuko ka na ako? Paano kapag parang sinasabi niya, pagka ito nagtapat uli,
sasagutin ko na, bibigay ko na yung matamis na, naguluntoy ka na para makahiya. You have to press on. Lalo na sa Panginoon. Lalo na sa Diyos. It is determination that is needed. Unhurrying yet undelaying, which does go steadily on and refuses to be deflected. Obstacles do not daunt it. Hindi napipigilan ng determinasyon ng Kristiyano ang mga pagsulong niya, kundi lalo pa siyang umaabante. Discouragement does not take its hope away. Ang sabi ng una, Thessalonica 4:16, if I'm not mistaken, tayo nalulumbay kung mayroong namamatay. Pero yung kalumbayan mo ay hindi katulad ng kalumbayan ng mga tao walang pag-asa. Nalulungkot ka dahil mayroon kang pakiramdam. Pero ang kalungkutan mo, mayroon ka namang pag-asa doon sa dulo. Yun ang kaibahan ng Kristiyano sa hindi. Palakpakan natin muli ang Diyos. It is the steadfast endurance which carries on until in the end it gets there. Hindi siya sumusuko hanggang hindi siya umaabot dun sa finish line. Church, I want to encourage you. Huwag kayong papayag sa mga mangangaral na nagsasabi, pag ikaw may Kristo na, may ticket ka na, ligtas ka na, huwag ka na mag-alala. Mag-ingat kayo sa mga ganun na mangaral. Because I find in the Bible verse like endure, overcome, manatili. Kailangan makita rin ng Lord na meron kang ginagawa. Ginawa niya na nga yung biyaya, wala kang, anong dating sa'yo? Kailangan meron ka namang reaction. May action siya, may reaction ka naman. Ano yun? What is your response? Affirmation. Determination. Ano yun? Endurance. Matagalan mo yung mga pagsusubok sa'yo para magkatotoo sa'yo ang gusto makita ng Diyos sa atin. Ano yun? Kaligtasan. Ano yun? Finishing the race that was set before us. Everybody say, Amen. Amen. Not just starting the race, but winning the race and finishing the race. In the Christian life, we have an example. Meron tayong ehemplo sa ating buhay Kristiyano. That example is no less than Jesus Christ, who, for the goal that was set before Him, endured all things. Para sa atin, iniis niya lahat para tayo magkaroon ng kaligtasan. To win it, para mapanalunan, meant the way of the cross. Upang para siya magtagumpay, kailangan siya dumaan at tumakbo patungo sa cross. At hindi po siya bumigo. He died on the cross for you and me. And the writer of Hebrews has a flash of insight. Isang malalim na salita na ginamit ng sumulat ng Hebrews, itong sinabi niya, despising the shame. In Tagalog, niwalang bahala niya ang kahihiyan. Para tayo maligtas, kung may kahilihan dapat suungin ng Panginoon, pinasok niya pa rin, alang-alang sa bawat kaluluwa na narito. Ganyan kaputi ang Panginoon. Written in red. When He went to that cross of Calvary, when He said, I love you to each and every one, it was written in the very red blood of our God, of our Lord Jesus. God manifest into flesh. Ang Diyos naging tao na matay para sa atin lahat. Written in red. Tiniis niya to. Ganyan kabuti siya. Maingay lang talaga kami kasi yung aming sinasambat pinupuri ay buhay na Diyos. At sana kayo na nagrereklamo sa paligid, instead na magreklamo kayo, makiingay na rin kayo dito. Sumama kayo, bukas po ang pintuan. Everybody, welcome.
Ramdam niya lahat, pero hinarap niya ang mga humiliating na mga bagay. Mga bagay na nakakahiya. I have heard some people, kamusta si Sister ganyan? Ay, Pastor, hindi makapunta sa church. Bakit? Nahihiya. Ha? Mukhang kahihiyang mali yan. Kasi kung tunay kang nahihiya sa Panginoon, you must see yourself in church, submitting to the Lordship of the Lord, and you praising the Lord and thanking the Lord for your everyday life. Kung tunay kang nahihiya, you can come to the church. Dahil kung tunay kang nahihiya, ang una mong kahihiyan ay yung ma-miss mo ang appointment mo sa Panginoon. You are here in church not because you're invited. You are here because you have an appointment with God. Hallelujah, praise God. Church, criminals for there to be crucified. In the olden days, no less than a criminal is to be crucified. And if Jesus is holy, how on earth can he stomach this kind of treatment? Yet he went on. He submitted to the death in the cross. He accepted it. So in closing, if Jesus could endure like that, so must we. Huwag ka magugulat kung may pasusuko na dumarating sa iyo, Kristiyano. Kung ang Panginoon mismo nahirapan, sinubukan, hinamag, tayo pa na tagasunod lang ng Panginoon, hindi makakaramdam doon. Can we be exempted to what the Lord received when He was still alive? Obviously, matatanggap natin kasi sumusunod tayo. At yun na nagko-confirm na tayo anak ng Panginoon. Because the suffering that the Lord Jesus suffered is the same suffering you are what? Going through. But look, sa huli mga kapatid, kasama pala natin siya. Habang buhay ka rito at hinaharap mo mga pagsusubok at minsan sinasabi mo, mag-isa ka lang. No, you're not alone. Because in the last mga kapatid, subject or last line that I will share to you, in the Christian life we have a presence. The very presence of Christ while we live for Him. Kasama pala natin siya. Nauna na siya, hinandog niya yung buhay niya sa atin, only to find Himself back to usher us in these trials that we're facing right now. We're not alone. Sabihin ko sa iyong katabi, hindi ka nag-iisa. Kasama natin siya. Kung kasama natin siya, kaya mo na ang lahat ng pagsusuko. Walang magsasabi, hindi ko na kaya, I'm ending it all. How can you say that when the Lord is with us? In the trying times of our lives, we're not alone. In the presence of our Lord Jesus Christ, He is at once the goal of our journey and the companion of our way. Siya na nga ang ating kailangan ng maging goal, Christ-likeness, and yet, kasama pa natin siya. Umaalalay. Are you sad and lonely right now? Or do you feel alone? Christ is with you. Looking unto Jesus, the author and finisher. He started the faith, He will finish the faith. With you. You're not alone. You're not alone. Kasama natin siya. He wants you to finish the race. He wants you to be successful. Last night I was teaching our Bible group subject about being successful. 1,500 people successful in their endeavor in business. They own tracts of land. They own big businesses. 1,500 of them listed some of the qualities that make them successful. And in the end of the survey,
all of those who were successful, when they achieve their goals, material goals in life, you know what? They conclude that they were still dissatisfied. They have the cars, they have the club membership, they have travels, they have a plane, they have everything, they have yacht, they have islands, they have money, they have the dough. And in the end, they say they're still dissatisfied. Two things they're still missing. They receive everything, the material things. Satisfaction and happiness. Two elusive things that they still have to get, even though they're already successful. Tama ang sabi ng Bible. Ang sabi ng Bible, what profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? Una lang talaga ang Diyos. Success is doing the will of God. Success is Christ-likeness. At sasabihin ko sa inyo, pag inunan niyo ang Diyos, doon na susunod siguro gawin yung pangatlo, pang-apat na mga target ninyo ang magkaroon ng pagpapala, magkaroon ng material, okay na. Pero yung una mga kapatid, it should be the Lord. Because kung una mong goal, pera na agad, you are mistaken. You may be you're attending this church but you're offline. You better change your mindset. Number one is God, Christ-likeness, running His race. Now, if you follow this, you become successful. Why? Because you get saved, you get online with God, and you have that opportunity to obey the will of God. If you obey the will of God, then you're really online. Amen. To be successful. Spiritually successful, and obviously spiritually successful, not hard to believe to be physically successful. Saying these last sentences in my notes, He is at once the goal of our journey and the companion of our way. At once, the one whom we go to meet, the one with whom we travel. Because He's present with us. The wonder of the Christian life is that we press on, surrounded by the saints as witnesses, oblivious to everything but the glory of the goal. Focus na focus tayo sa goal to be Christ-like. Oh, how I wish we had that kind of, push, that kind of motivation, like those basketball players. Championship! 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 Oh, wow! Championship! Kakain, championship! Maliligo, championship! Pag nakuha mo yung tropeo, champion. So what? Pero tayo mga kapatid, Christ-like, Christ-like, Christ-like. Dapat ganun. Kasi yun talaga yung goal eh. Maging katulad ng Lord. Pag nakita ka ng kapitbahay, nakikita niya si Kristo. The chance for the salvation of the person so near. Why? Because you become what? Christ-like. Bringing gospel to them. Hindi ka ikaw naligtas, pati siya rin naliligtas. At kung naligtas, mas maraming tao pupunta sa langit. Kaunti na lang ang pupunta sa impyerno. Marami tayo naliligtas because of the Lord. The wonder of the Christian life is that we press on surrounded by the saints, oblivious to everything but the glory of the goal, and forever in the company of Him who has already made the journey and reached the goal, and who waits to welcome us when we reach the end. Napakaganda
Ngayong buhay mo sa lupa hindi nasayang. Kasi sinunod mo ang Diyos, yumaman ka man, hindi ka corrupt ng kayamanan, kundi lalo kang sumunod sa Panginoon. Siya kasama mo sa iyong pakibaka, sa iyong takbuhin, siya rin ang magwe-welcome sa iyo pag ikaw umabot sa Kanya.